Hello mga Kalabidabs, welcome to my channel, and for today's vlog ay pupunta tayo ngayon sa Ginubatan, Albay para mamigay ng ating relief goods. Nandito tayo ngayon sa Marshall O. Ranyola Memorial School. Ayan, para mabigay ng ating relief goods sa ating mga nasalanta ng bagyo, ng bagyong Rolly dito sa Ginubatan, Albay. Mga Kalabidabs, no, ito nakikita natin, dito natin ipamimigay yung ating mga relief goods, no. Ayan, again, salamat sa ating sponsors and sa mga tumulong po para maging possible yung ating pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayang Bicolano na nasalanta ng bagyong Rolly. So ito yung mga ipamimigay natin mamaya mga Kalabidabs, no. So ganyan yung mga gusto pa pong tumulong sa ating mga kababayang Bicolano, ayan, pwede po kayong mag-message sa amin sa aming FB page, no, and sa aming kahit personal messenger namin, pwede po kayo mag-message kung gusto niyo pong magbigay din ng tulong sa ating mga kababayang Bicolano na nasalanta ng bagyo. So this activity is sponsored by Global Save Life Foundation and of course ng Vienna, Austria, and ng Bicolano Vloggers Association. So ito mga Kalabidabs, no, again, mayroon tayong action tulong Global Save Foundation in Barangay San Francisco, Ginubatan para sa ating Typhoon Rolly relief goods, na mamimigay tayo ng relief goods. At kasama natin of course ating mga Bicolano vloggers na sina Shocker Vlogger, Sweet Lover Vlogger, si Aaron, Daito Vlog, and of course our President, Oragon Vlogger. So mamimigay tayo ng ating tulong sa ating mga kababayang Bicolanos na naapektuhan ng bagyong Rolly. Mga Kalabidabs, dito tayo mismo sa area kung saan natabunan ng lahar yung ating mga kababayang Bicolano dito sa Ginubatan. So makikita natin mga Kalabidabs na halos na wash out din yung mga bahay dito. So andito kami ngayon para mamigay ng relief goods sa mga kababayan nating Bicolano na naapektuhan ng bagyong Rolly. So ito mga Kalabidabs, no, halos wala na yung mga nakatira dito kasi nag-evacuate na sila. Pero sa nakikita natin, no, ito yung mga bahay, talagang naggrabe sila ng lahar, no. Ito yung dahil dun sa bagyong Rolly. So kung makikita natin, halos hindi na rin napapakinabangan yung mga nandito. So ito yung mga Kalabidabs, no, halos wala na yung mga nakatira dito kasi nag-evacuate na sila. Pero sa nakikita natin, no, ito yung mga bahay, talagang naggrabe sila ng lahar, no. Ito yung dahil dun sa bagyong Rolly. So kung makikita natin, halos hindi na rin napapakinabangan yung mga nandito.
pinuntahan namin yung yung pinaka area kung saan nanggaling yung lahar at mga bato na naminsala sa ating mga kababayang Bicolano dito sa 3rd District. So nakikita natin kung gaano kalawak yung dinaanan ng lahar kasama itong mga malalaking bato na itong mga kalabidabs, no. Titingnan natin yung mga dinala ng bagyong Rolly. Ito yung galing sa Bulkang Mayon. Kung makikita nyo ang laking mga bato to, so kahit magaling kayong lumangoy, kapag tinamaan kayo nito, nako, hindi talaga oobra yung galing nyo sa paglalangoy dahil sa laki ng mga bato na kasama ng lahar na ibinuhos sa lugar na to, no. Itong mga bato na to ay galing sa Bulkang Mayon. So dahil sa sobrang lakas ng tubig, ibinagsak lahat ng lahar kasama itong malalaking bato dito sa lugar na to, na siyang naka-apekto sa maraming residente dito sa Ginubatan. So, andito tayo ngayon sa Barangay San Francisco, Purok 7, Ginubatan, Albay. So makikita natin mga kalabidabs kung gaano kalaki ang nagawang pinsala nito sa ating mga kababayang Bicolano dito sa Ginubatan, no? Kung makikita po natin, halos itong buong area na to, ito ay mga lahar at may kasamang malalaking bato na ibinuhos ng Mayon Volcano dahil sa kasagsagan ng bagyong Rolly. So andito tayo ngayon para magbigay ng tulong sa ating mga kababayang Bicolano na naapektuhan ng nasabing bagyo. So ito mga kalabidabs yung ilog, no, kung saan ang galing yung ating lahar na nakaapekto dito sa lugar na to, no. So yan yung ilog mga kalabidabs, at ito yung mga dala niyang lahar at mga malalaking bato galing sa Bulkang Mayon. Ano to tayo? Ano pa siya? Marirecover pa yan? Malinig na kapto ni ano ko sa ni at yung gidi sa sala sit o sala. Oo. Kung malinig na, supra pa trabaho. Pero hukay ulit tapos titira ulit dito. Ha? Titirahan kaso delikado na naman siya pag ano, no? Hindi pagsamantala man nga isira wala pa titirahan. So ito mga kalabidabs, ang sabi ng isa sa naninirahan dito, ito po ay hindi dating ilog. So ang ilog po ay nandoon sa kabila. So ito daw po dati, ito ay dating taniman, no? Ito ay palayan, no? So ang nangyari po, dahil daw sa talamak na quarrying na nangyayari sa lugar na to, ito ay isa sa naging resulta ng pagbagyo, no? Nang dumaan si Rolly. Yung hindi naman ilog, ito ay naging ilog na siyang nakaapekto sa buong lugar na nasalanta ng bagyo. Ngayon, yung ilog po mga kalabidabs ay nandoon sa kabila, pero ang nangyari po, yung dahil sa bagyo, napunta na dito yung ilog at doon ay natakpan na yung mismong ilog ng mga lahar, mga bato, at ito na po yung naging ilog ngayon. Maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong umaga sa paglilibot dito sa mga naapektuhan ng bagyong Rolly dito sa 3rd District, Ginubatan, Albay. Again, maraming salamat sa lahat ng mga tumulong at nagbigay ng kanilang suporta sa ating mga kababayang Bicolano na naapektuhan ng bagyong Rolly. So kita-kits ulit tayo sa ating next vlog. This is Bon James T, ang vlogger na true lover. Ow! Bye-bye!